21 days, wala pinakamunan ko. Pinakita na? Hindi pa. After another 21 days, 42 days, hindi tayo sa pag-pray, inuto na siya tanawon. Tumuwag na siya, tumuwag ba yung ulong ka? No? Musta mo, musta ba siya? Magpagulong ka siya sa pagkakan. Di ba? Pagkita mo na, hindi ko gusto mo. Ay, huwag na siya. No? So, early tayo na mo i-check kung sa pagkakuman. United din sila. Kani, ang anay, ibrita, tapos hindi ka tayo siya kung sa ating Diyos. Kaya ito man, una-una, wala ka na-check. I-check rin ang ating pagkakutis at taas ang yaman amount sa pahol. So, unang okay siya. So, unang okay ang lawas. Pakinggan na lang after 114 days, pero makimana na. Pagutong-utong siya ng lawas, punto, raman. Diba? No? So, kung tayo na kayo na na-check kung gusto ka or okay, next slide. Okay. Now, para kung ma-maintain ang ilang kanay kanina, mahulog din ako siya ng iyang lawas, ready good na mag-pause, ready mag-ulat, i-maintain po na ito ang iyang kanina body condition, ng condition sa lawas. Diba? So,